today's vlog is magluluto naman tayo ng kimchi fried rice. So napakarami guys ang binigay ng aking kaibigan na kapitbahay na kimchi. So, ang gagawin ko dito para naman mapakinabangan is i-fried rice ko na lang siya. So ayan guys. Gagamit din tayo ng prawns, or you can use either pork or chicken. So ayan guys. Ito na yung mga ingredients natin. Nandyan yung rice. Ayan. So, prawns. Pwede kayong gumamit ng karne. Either pork or chicken. Then, green peas. Ayan. So, sorry. It's not ginger. It's a garlic. And the kimchi. And sesame seed. Mushrooms. Ayan. Sesame oil. And delight sauce. Ayan. Salt and pepper, hindi yun mawawala. And of course, oil. Ayan guys. So, samahan ninyo ako at umpisahan na natin ang pagluluto ng ating fried rice na kimchi. Ayan. Let's start it. Magpainit lang tayo ng 1 tablespoon of olive oil. Ayan guys. So, olive oil ang gamit ko. Either vegetable oil or canola oil. Kung ano yung available na oil sa iyong kusina is okay lang. So, ayan guys. Igisa lang natin ang ating bawang hanggang ito ay maging brown. So, ready na yung bawang natin. Isunod na natin ang ating prawns. Ayan guys. So, i-fry lang natin yung prawns pero kailangan din natin siya hanguin mamaya para hindi siya ma-overcook for the rest of the vegetable. Kung hindi natin siya tatanggalin and set aside. Ayan, i-set aside muna natin. Ihalo muli natin mamaya pagkatapos maluto ang ating mga rest of the ingredients. Eto na. So, prinay ko na yung the rest of ingredients like the green peas, the mushroom, and the kimchi. Haluin lang siya. Lutuin lang natin ito ng about maybe 5 minutes bago natin ihalo ang ating kanin. Ayan guys. So, mix lang natin
natin yung kanin. And then, mix on our kimchi mixture. Ayan. So, guys, after this, na mahalo-mahal, lagay kayo ng 1/2, sorry. Yes, 1 teaspoon of sesame. Ayan. And it's time na return na natin ang ating prawns sa ating rice. Haluin muli natin and tikman na. Kayo na bahala yung tasting na lagyan mo siya na either spice sauce or salt and pepper. So ayun guys, thank you so much for watching. Sana enjoy magsawa na subaybayan ang mga videos ko. And kung ikaw ay hindi subscribe, please do subscribe to my channel and don't forget to give me a thumbs up, comment, share, and ring the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko pa mga uploads. Thank you for watching. Keep safe everyone.